doon sa nagastos mo at doon sa pinaghirap mo sa pagtatanim. So, halimbawa, nakagastos ka ng 10,000 pesos sa pagtatanim. Walang share yung mga kasamang tagapagmana sa nagastos mong yan. At pagkataas kikita, yung lupa na tinaniman mo ng 100,000. Ang dapat nahatian, aalisin mo muna yung 10,000 na ginastos mo at yung matitira, yun ang paghahatian nyo ng pare-pareho. Ganun talaga ang sitwasyon dyan. Okay? Okay, maraming salamat. 14 na minuto na makalipas mo ang ikasampu ng umaga. Si Batas, Attorney Batas Mauricio pa rin ang inyong nakakasama. Maaari pa rin po kayo mag-text ng inyong mga problemang legal sa ating cellphone number 0922-833-4396. Tignan nga natin ito, bakit sobra na naman daw ang dami ng nagte-text. Ayan. Naku, maraming salamat po sa inyong mga nagte-text sa amin, ha. Salamat sa Diyos sa dami ng mga nagte-text. Ibig sabihin, talagang salamat sa Diyos dahil napakarami ng nakikinig dito po sa himpilang DYKA araw-araw. Ito pa ang mga karagdagang katanungan. Ito, teka muna, burahin ko muna. Itong mga ibang nauna nang na-text para makapasok yung inyong mga katanungan sapagkat sinasabihan ako ng cellphone, Uy, Attorney Batas, sobrang ng dami nang nagte-text sa'yo rito. Kaya kung po pwede, burahin mo na yung iba. Binabasa po ng, yun po yung sinasabi ng cellphone ko sa akin. Kaya habang ako yung nagbibigay ng adlib sa inyo, sa ating oras na 15 minuto makalipas ang ikasampu ng umaga, bura ng bura si Attorney Batas Mauricio para makapasok yung ibang text question sa 0922-833-4396. Ito na. Galing po ng 0916-842-0677. Sabi niya, good day, Attorney Batas. Pwede ba ako makasali sa Batas Party List? Si Rosie Agan ng Linaban Hamtik Antique. Maraming salamat po. Rosie Agan ng Linaban Hamtik Antique. Kasama na po kayo sa Batas Party List. Ayan, basta't nag-text po kayo ng inyong kompletong pangalan, ng inyong kompletong address. Kasama na po kayo sa Batas Party List, ang party list group na inorganisa ni Attorney Batas Mauricio noong 2007 para sumali sa May 2007 election. Sa awa po ng Diyos, nanalo po ang Batas Party List ng isang kongresista. Kaya dapat si Attorney Batas Mauricio, ang tawag sa kanya ngayon, Congressman Batas Mauricio, pero nagkaroon lang ng konting technicality dito po sa COMELEC. Inaasahan po natin, kung lolobin ng Panginoon at batay po sa inyong mga kasamang panalangin, na makakaupo na si Attorney Batas Mauricio bilang Congressman Batas Mauricio bago po mag-umpisa ang susunod na sesyon ng ating House of Representatives. Ipanalangin po ninyo ang Batas Party List. Panalangin po ninyo ang COMELEC na maliwanagan na sila at ilabas na ang desisyon para makupo na si Congressman Batas Mauricio. In the meantime, kayo pong lahat na nagnanais na makasama dito po sa ating partido, Batas Party List, i-text po niyo inyong pangalan, i-text niyo inyong address sa 0922-833-4396. Ayan, katulad po nito, 0916-994, ano ba to? 3854. Ang sabi niya, Attorney Batas, gusto kong sumali sa party list nyo. Ako po si Mrs. Concepcion E. Makayan ng Caridad Hamtik Antique. Maraming salamat, Mrs. Concepcion Makayan. Kasapi na po kayo ng Batas Party List. Ito pa. Sige. 0928-748-0025. Hello, Attorney Batas. DYKA is also streamed at www.kiniraya.com, the Antiqueños community website. More power. We're listening right now. Ay, mabuhay. Ayan. Well, sabihan din po ninyo yung mga kamag-anak nyo sa ibang panig ng Pilipinas, sa ibang panig ng buong mundo. Nako, pati pala dito sa www.kiniraya.com,